And sisters, our reading for this coming Sunday is taken from the Gospel of our Lord Jesus Christ according to St. John, John chapter 10, verses 1 to 10. Ebanghelyo ay kay San Juan, ikasampung kabanata, simula unang talata hanggang sampu. Hello. Ayun. Mas malinaw. At ganito po mapapasa sa wikang Ingles. Jesus said, "I tell you the truth, the man who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way, is a thief and a robber. The man who enters by the gate is the shepherd of the sheep, of his sheep. The watchman opens the gate for him, and the sheep listens to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. When he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice." Jesus used this figure of speech, but they did not understand what he was telling them.
Therefore, Jesus said again, I tell you the truth, I am the gate for the sheep. All who ever came before me were thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I am the gate. Whoever enters through me will be saved. He will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Purihin po natin ng malakas ang Panginoon. Sabi ng Panginoong Yesus, tandaan ninyo ito, ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umakyat sa di dapat pagdaanan, ay magnanakaw at tulisan. Ngunit, ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay pinto at pinakikinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila sumusunod sa iba, bagkus pangay, patakbong lumalayo sapagkat hindi nila nakikilala ang kanyang tinig. Sinabi ni Jesus ang talinghagang ito, ngunit hindi nila naunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, tandaan ninyo ito, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan, ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan, ang sino mang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya't lalabas at makatatagpo ng pastulan. Kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiya-siya. Purihin natin ang ating Panginoon sa pagkakabasa ng mabuting balita. Sige po, maaaring makaupo sa napakagandang presensya ng ating Panginoon. Muli po, isang pinagpalang gabi po sa inyo lahat. Walang pagkakaisa sa pagsagot. Pinagpalang gabi po sa inyo lahat. At pinagpalang gabi, umaga, tanghali, hapon, ang bati ko sa inyo, kayong mga nakasubaybay over Kapahayagan TV channel sa YouTube, saan man dako kay nandoroon, ano man ang inyong pinagkakabalahan sa mga oras na ito, ito po ang inyong dapat tandaan. May magandang bagay ang darating at naghihintay sa inyo. Yung palakpak ninyo parang hindi palakpak ng mga tupa sa kawa ng mga pastol. Wala bang palakpak ng malakas sa Panginoon? Ang aking preaching headline para sa Linggo ng Mabuting Pastol ay tatawagin nating The Good Shepherd Came. Naparito ang mabuting pastol. Jesus said in John chapter 10 verse 10, the thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it
to the full. Kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ngunit naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiya-siya. Amen. Palakpakan natin ang malakas ng Panginoon. Alam nyo, sa totoo lang, kapag tinatanong ang MC kung sino ang gusto magpatotoo, ang karamihan ata nahihiyang magtaas ng kamot at magbigay pasalamat sa buhay na Diyos. Alam nyo po, sa totoo lang, di ba ang kasabihan, every gazing is a blessing. Kayo po ba'y naniniwala na every gazing is a blessing? Sino naniniwala ang every gazing is a blessing? Taas ang kamot. Dalawang kamot. Huwag niyong ibababa ang kamay. Huwag niyong ibababa ang kamay. Please lang. Ito sasabihin ko po sa inyo. Kung naniniwala kayo na every gising is a blessing, ipagpasalamat ninyo sa Panginoon sa bawat araw ng inyong buhay, sapagkat habang tumataloy pa ang hininga natin, ipagpasalamat natin sa Diyos at tayo'y binigyan bawat araw ng panibagong sigla at panibagong lakas upang sa gayon hindi tayo maiiwan sa ere. Kaya every Friday sa time ng patotoo, huwag mahihiyang ipagtumayo at ipagpasalamat kay El Shaddai sa inyong sa kanyang dakilang kabutihan ginawa sa inyong buhay. Amen! At akmang-akma, natawa itong natawa yung isang bata doon. Akmang-akma sa ebanghelyong ating pong natunghayan, ang sinabi ng Panginoong Yesus, ito po'y patungkol sa pagparito ng mabuting pastol. At maliwanag na sinabi ng Panginoong Yesus sa talatang 10 ng Juan kabanatang 10, kaya lamang paparito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiya-siya. Salamat sa isang pumalakpak. Now, ang aking password na nais kong ibahagi sa inyo ay ang salitang full. F-U-L-L. Full. Ang unang letra ng salitang full ay letter F. Letter F ng full stands for forever dwelling. Isigaw niyo salitang forever dwelling. Saan ko po tinamo ang forever dwelling? Psalm 23:6, ito ang sabi ng awit ni David. Surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of
the Lord forever. Wala na ata akong kausap. Ulitin ko po. Surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Pundido na yata ang palakpak sa Panginoon na. Maliwanag na sinabi ng Salmo 23, sa sa akin tataglayin habang ako'y nabubuhay, doon ako sa templo mo lalagi at manana. Amen. Kapag tayo mga tupa na nakikinig sa tinig ng mabuting pastol, in other words, doon tayo sa templo ng Diyos lalagi at mananahan. Yung mga pumalakpak ng malakas, may magandang bagay ang darating at naghihintay sa kanya. Kaya kapatid, friendship, ka-prayer partner, katuwang, at kahit kayong mga nanonood sa Kapahayagan TV channel sa YouTube, listen carefully. Ang Diyos ay nakikinig, ay nakikita sa inyo. Ang Diyos ang siya nangungusap sa laptop, sa computer devices, o kahit sa anumang gadgets, maririnig at maririnig ang tili ng mabuting pastor. Amen. Yan ang tunay na mabuting pastol. Tunay na tayo'y kanyang minahal. Nasa sa atin at tataglayin habang tayo'y nabubuhay. Forever my life, forever my heart, forever my love is yours. Palakpakan natin si Yahweh El Shaddai. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. So yan ang letter F ng full forever dwelling. We go to the next letter of full. Letter U. Letter U of full stands for unity. Sabihin niyo sa tayo, unity. Pagkakaisa. Saan ko po hinango? Ephesians chapter 4 verses 3 to 6. Anong sabi? Ni San Pablo Apostol, make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope where you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. Amen. Kapatid, friendship, ka-prayer partner, katuwang, kung tayo magkaroon ng effort na magkaroon ng pagkakaisa sa Espiritu,
tayo'y nagkakaroon ng pagkakaisa sa iisang katawan ng ating Panginoong Hesus Kristo. At bilang mga tupa sa kawa ng mga pastol, remember this, we must make every effort in spirit. Amen. Amen po ba? Purihin natin ang malakas si Yahweh El Shaddai. Kaya pagdating ko rito kanina, akala ko may dog na naman na tatahol na naman. Yung pala, wala. Bakit? May isang dog na napakaamo. Mas maamo pa. Katulad ng tupa. Amen. Purihin si Yahweh El Shaddai ng malakas. Amen? So yan ang letter U ng food. Unity. Now, we go to the next letter of full. Unang letter L ng full stands for lie down. Sabihin niyo salitang lie down. Psalm 23, 1 and 2 says, Psalm 23 verses 1 to 3 says, the Lord is my shepherd. I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for His name's sake. He makes me lie down in green pastures. And He leads me beside quiet waters. Ako'y pinahihinlay sa mainam na pastulan at Kanya tayong inaakay sa batisang tahimik. Amen. Amen. Amen po ba? Amen. Kaya kapatid, friendship, katuwang, ka-prayer partner, at maging kayo nanood sa YouTube channel na ito, remember, He makes us lie down in green pastures and He lead us beside quiet waters. Tayo mga tupa, ang ating mabuting pastol, tandaan po nating lahat, ang Diyos handang tumanggap sa mga makasalanan. Amen! Amen! Kaya, bato-bato sa langit ang tatamaan ng mensahe at pahayagan ng Diyos, wag ituon ang pandinig sa maling tinig. Sa halip, ituon ang ating pandinig sa tinig ng mabuting pastol. He makes us lie down in green pastures and He leads us beside quiet waters. Amen. Yan ako believe sa Psalm 23:1-3 na Siya ang ating pastol, hindi tayo nagkukulang. Yung mga pumalakpak,
yan ang may magandang bagay ang darating at naghihintay sa buhay niya. Amen. And we go to the another letter L of full. Letter L of full stands for leads out. Letter, another letter L of full stands for lead out. Lead out. John chapter 10 verse 3, ito ang sabi ni Jesus. The watchman opens the gate for him and the sheep listens to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. So, itong mabuting pastol, pinapasok ng bantay pinto at ang mga tupa ay nakikinig sa kanyang tinig. At tinatawag niya ang mga tupa sa kani-kanilang tahanan. At sila at siya'y nanguna sa kanila. Amen. So tayo pangunahan ng Panginoon patungo sa pastulan. At 'yan ay ang buhay na ganap at kasiya-siya. Kayo po ba'y naniniwalang mayroong buhay na ganap at kasiyasiya? Yung naniniwalang mayroong buhay na ganap at kasiyasiya, itaas ang kamay at pumalakpak ng malakas kay Yahweh El Shaddai. Nililid tayo ng Diyos patungo sa tamang pastulan. At ang mga tupa, hindi nakatuon sa tinig ng estranghero. Bakit? Bagkos, ang mga tupa'y lumalayo sa estranghero sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng estranghero. Saan nakatuon ang tupa? Sa tinig ng mabuting pastor. Yung mga hindi pumalakpak, may ibig sabihin yan. Wah, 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 wah. Amen? Amen po ba? At yung mga pumalakpak, may magandang bagay ang darating at naghihintay sa buhay nyo. Amen. So tandaan po natin ang acronym na FULL. Letter F stands for Forever Dwelling. Sabihin nyo salitang Forever Dwelling. Letter U stands for, nakasan nyo nga po. Letter L stands for lie down. And another letter L stands for lead out. Leads out. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang Panginoon. Hallelujah. Kung hindi maintindihan kung anong ibig sabihin ng lead out, ito tatagalogin ko. Ito ang ibig sabihin ng lead out.
pinapapasok siya ng bantay pinto at pinakikinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kanilang pangalan at inilabas sa kulungan. Ibig sabihin ng leads out, inilalabas sa kulungan. Leads, yung pala ang leads out. Amen? Amen po ba? Amen. At bilang pangwakas ng mensaheng ito, mga kapatid sa pananampalataya, kung papipiliin ko kayo, saan niyo gusto? Buhay o kamatayan? Pagpapala o sumpa? Yung nagsasabing buhay at pagpapala, may magandang bagay ang darating at naghihintay sa inyo. Amen? Amen po ba? What are you waiting for? Inanyayahan ko po kayong tumayo. Kung pinili nyo ay buhay at hindi kamatayan, pagpapala at hindi sumpa, that means itong dalawang pinili ninyo ay nasa kabutihan ng Diyos. Taas ang ating kamay, tigil ang inyong mga mata, at maging kayong nanonood sa Kapahayagan TV channel sa YouTube. Sumabay po kayo sa panalak, sa awiting panalangin na aawitin ng koro, Kabutihan ng Diyos. Pagkakasin po sa kanyang pamilya. Ika'y mabuti
kapihan ng Diyos. Oy, kay tapat sa halong buhay, ikay mabuti mapakailanman, hanggat ako ay nabuhay, halin mo ang kabutihan ng Diyos. Ang kabutihan ng Diyos. Oh, yes. Halimitin ko ang kabutihan ng Diyos. Halimitin ko ang kabutihan ng Diyos. Magiging kayong mga nanonood sa Kapahayagan TV channel, sumabay kayo sa aming panalangin at sabihin natin, Diyos Ama makapangyarihan, lumalapit po kami sa iyong banal na harapan. Umihingi kami ng kapatawaran. Sa lahat ng aming kasalanan. At karamihan. Ng aming pagkatao. Linisin mo po. Ng banal na dugo. Ng iyong buktong na anak na si Jesus. Ang aming buhay. At pagkatao, mula ulo, hanggang talampakan. Kaya naman, Panginoong Hesukristo, alay po namin, ang aming taus-pusong, pasasalamat, sa iyong dakilang kabutihan, at katapatan, sa aming buhay. Ngayon, at magpa, sa walang hanggan. Ako naman ang mananalangin para sa inyo at maging kayo nanonood sa channel na ito sa YouTube. Sa dakilang pangalan ng iyong anak na si Kristo Jesus ay aming pinawawalang bisa ng kapangyarihang likha ni Satanas at ng lahat ng kampon. In the mighty name of Jesus, I rebuke the spiritual curse of evil. In the mighty name of our Lord Jesus, receive the unstoppable healing and deliverance. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I bound all powerful works of evil created by Satan and all of his minions. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, ikaw, Espiritu likha ni Satanas at ng lahat ng mga kampon, I rebuke you and go to the lake of fire. And in the mighty name of Jesus, sino mang may karamdaman at sakit na nakasumpong sa channel na ito sa YouTube, abutin ng iyong mapagpala at mapagpagaling na kamay. At maging mga nandito sa Mabunga residence, patuloy silang pagpalain, sundan ng iyong mga tanda, himala, kababalaghan, kapangyarihan, at walang tigil na biyaya at pagpapala. Amen. Pagpalain mo po ang Mabunga family. Pagpalain din ang kabuuan ng Villafer, Flor Subdivision. Amen. Patuloy po silang pagpalain, O Diyos. Sundan mo po ng iyong mga tanda, himala, kababalaghan, kapangyarihan, at walang tigil na biyay at pagpapala. Ano man ang kanilang midhiin at vision sa kanilang buhay, ipagkaloob mo po sa bawat isa. Amen. Maging ang kaarawan ni Sister Annie,
patuloy niyo po siyang bigyan ng kalakasan at patuloy na bigyan ng panibagong kalusugan upang patuloy na makapaglingkod sa iyo sa gawain ng aming dakilang El Shaddai. At maging niya o mga nanood sa YouTube channel na ito, patuloy mo rin silang pagpalain. And this we ask, O Lord, in prayer, together with the intercession of the Blessed Virgin Mary and all the angels and saints in heaven, in the mighty name of your one and only Son, our Lord Jesus Christ, who live and reign with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. And everybody say amen. Amen. Everybody say amen. Amen. Taas ang inyong mga kamay. Ito ang isisigaw niyong pagtapon ko. Makikinig ako sa tinig ng mabuting pastol. Pakiulit mo ng malakas. Makikinig ako sa mabuting pastol. Makikinig ako sa mabuting pastol. Makikinig ako sa tinig ng aking pastol. And may the Lord God bless us all, now and forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And amen. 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 Magpasalamat tayo sa ating buhay na Diyos. With our grateful heart.